katapatan o at saka bayang magilid gani ana na natong gamot ha at ay tuon ninyo diri ana na yun butan sa kuan dughan ha ana okay sabot okay very good bayang magilid daaw bayang magilid Hinahanap, alab ng puso, kanino'y buhay, lupang hinirang, kwenta ng pag-ibig, sa manlulupi, ikapatindigit, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit may bugaw, may bilagang tula at awit sa pagkayang minamahal, ang sulat ng watawang mo'y ranupay alam hinihin, ang bituin at araw niyang kailan pa may magdidilim, nung walang araw ng lumaralit kami na, buhay lang muli sa piling mo. Aming ligaya dapat may naghahatid, ang mamatay lang dahil sa'yo. panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatan ng lupa, sa watawat ng Pilipinas, at sa bansang kanyang sinasagutan, na may dangal, katarungan, at kalayaan, na pinakikilos ng sambayanang layot, makakalikasan, makatao, at makabansa. May buntag sa tanan, karon atong saulog ang atong kagawasan sa mga ano nisakop sa ato ang nasod ng Pilipinas. Mapasalamat po kita na agahan kita'y maramay sugod na mga katigulangan na nagdisiso gayon nagbatong sa mga ah, mga panilyon na nagkolonize sa ato ang Pilipinas. So karon nag-celebrate ta sa ato ang kuan Independence Day. So unang iwagayway sa Kawit Cavite ang atong nasudnog bandila. So katong sa May 28, mao to of start para sa aton nagawasan karon. So happy Independence Day to all of us and I hope nga atong ma once atong kaugalingon ang ang kabilingkon arong adlaw kay ang atong mga katigulangan mga Pilipino mga heroes nato na ay mga unsung heroes wala sila ma-recognize pero nag-move sila sa ilang para lang sa ato ang kagawasan. So, may buntag sa tanan o happy Independence Day. Once again. Mabuhay tayong mga Pilipino. So, Richard, sa kay mo, at pa man po dito sa plaza. Wala mo pilitan.
Mga bata, Ay, mga bata, wala. mga bata, kay kuyak na ron. Doon, wala na yun. Wala na yun. Wala na ilalim doon. Isa ka na sa unahan na. Ay, siguro na sa tubangan nun. Tubangan nun. Oo, nalagay siya. Kulang. Nagtagkinuban mo, kaso ako manisirot ko magtamaan yung magawin. Depende doon sa mga nagtutulog, nagtutulog ka man na yung tawag ko. Oo, inuusap lang mo, kaya anong naharap mo magamit namin doon. Kaya mo na.
pakagdan Pinoy. Kay aron makita na po ng mga ano na lang siguro. At ganun nga ang mga balik. Ano na lang po. M. People of Dapitan, good morning, happy Independence Day. No, natakaron diri sa Talisay Shrine, Dapitan City sa park, no. Ning atenta o flag ceremony na mao ang Independence Day of the Philippines, no. Happy Independence Day. So natakaroon diri sa parking ni Rizal, no. 7101 na people of Dapitan naka-live ta karon. Og atong mahinabi kining isa sa ah, Kingdom of Priest, no. Ah, Sa card. Ay na nag-iinap. Ano? so we are celebrating about the National Independence Day, June 12, 2024. So, dili lang ta ko to mga ka people, people of the